Hello guys, good morning, good evening, and good afternoon. Hindi ko alam kung anong bansa tayo ngayon. So, magluluto tayo ngayon ng pinakbet na Ilocano. So, ang una nating gawin ay maghimay tayo ng ah, tinapa. 2 piraso lang yung ginamit kong tinapa guys. Kasi 3 katao lang naman yung kakain. So, tama na yung 2. At hinihimay-himay ko. Yung laman lang niya ang kinuha ko. Inaalis ko yung mga tinik. Kaya hinihimay-himay kong mabuti para hindi tayo mantinikan habang kumakain. No need to worry about the tinik-tinik. So, yan. Hinihimay-himay ko. At pag naalis na yung tinik niya, pwede na nating ilagay lahat yung mga ingredients natin para sa ating pinakbet guys. So, yan na nga guys. Hinihimay-himay kong mabuti kagaya ng paghimay sa isang bagay na kung gusto mong mawala sa iyong buhay, kailangang himay-himayin mo siya isa-isa para maalis yung nagpapasakit sa iyong puso, isipan, nagpapasakit yung sa iyong dibdib at nagpapagulo sa iyong puso at isipan. So, yan na nga guys, ilalagay na natin ang ating ingredients, kalabasa, sitaw, okra. Yan lang ang nailagay ko guys. Sitaw, kalabasa, okra. At talong pala yun guys, at talong. So, yan na nga. Ilalagay na natin. Tapos, pinag-mix-mix na natin. Pero, nilagay ko yung kalabasa sa pinakailalim guys. Kasi yun ang medyo matagal maluto. So, ngayon, kasi ang pakbet ng Ilocano, nilalagyan ko ng ginger guys. Ginger, garlic, at onion. Ganyan ang pakbet ng Ilocano. Pero mabango siya. Yung iba ayaw nilang lagyan ng ginger. Pero ako nilalagyan ko siya. Tapos naggalip ako ng 2 piraso ng kamatis. Yan, nilalagay ko sa ibabaw. Pero mas maganda na ihalo-halo mo siya guys. Yan. Ganyan ang ating pinakbet na Ilocano. Ako kasi gusto ko pag ako yung nagpapakbet ng Ilocano pakbet, mas marami sana yung kamatis, yung nagkukulay yung sabaw niya, nagkukulay red na yung sabaw niya. Masarap yun guys. Pero dahil 2 lang ang kamatis natin, so okay na, no problem. Masarap na din yan guys. Maasiman lang ng konti. Tapos, lagay mo na yung luya, garlic, at onion. Yan. Ginagalip-galip pa rin niya yung garlic niya. Para mas madali sigurong umabsorb yung lasa niya. Ganun kaya yon. At hindi ko alam kung saan nagpunta si Maxi. Asan ka na? Pumunta pa yata sa kabilang kwarto. Sa kabilang bayan. Ay, kumuha pala ng onion para galipin guys. Yes. Nakulangan sa ginger kaya naghiwa pa ng isang hiwang ginger. Tapos ngayon, mini-mix-mix na niya. Yan, mix. At hindi pa siya nasiyahan. Kumuha pa siya ng chopstick guys. Para pang-mix sa kanyang pinakbet. Gusto niyang ma-mix. Mabuti siguro. Para lumasa. Hindi pala. Kumuha pala siya ng bagong guys.
Bagoong pala yung kinuha niya. Talaga, oo. Bago ang kinuha niya. Tapos, sa kanya dadagdagan ng pampalasa, bitchin. Nilagyan ko ng konting bitchin, guys, para luminamnam ang ating pinakbet. At konting tubig. Konting tubig lang, guys, para hindi siya ma-overwater. Overwater bang tawag doon? Yan, konting tubig lang, guys. Kasi yung kamatis at saka yung vegetable, nagtutubig yan pag naluto na. So, konti lang yung nilagay ko. So, check natin kung okay ba yung tubig. Okay naman yung tubig, guys. So, now it's time to put in fire. Tagalog ay English yun, guys. It's time to put in the fire. Ganun ba yun? English yun. Pero alam ko naman yung balutot kong English. So, yan na nga, guys. Minimix-mix na ni Maxi ang kanyang pinakbet na Ilocano. So, tagal namang mag-mix-mix-mix. Okay. So, now, it's time to put in the kalan. O, asan ka na? Namasyal ka na naman sa ibang kwarto? O, kumuha pala siya ng sili, guys. Masarap kasi pag may sili siya. Okay. So, it's time to cook na. It's time to cook na, guys. So, ito na siya. Ito na ang ating pinakbet. At pakukulan na natin, guys.